Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Eh, gusto ko lang naman kasing magpasalamat sa'yo. Gagawin ko lang yung dalhinin ng anak mo. Huwag ka mag-alala. Narito na nga ang ating ngayong Sabado sa abot kamay na pangarap dito nga na nakumpirma natin kung papaano sinulusulan dito ni Moira itong si Dax nang sa ganon ay pumayag nga ito sa plano na iurong niya ang pagtitestigo laban dito kay Moira at dito nga na idinidiin nila itong si Carlos at nung una ay hindi naman po itong si Zoe dahil dahil ama niya pa rin daw itong si Do Carlos at dito naman kinumbinsi dito ni Moira na kung sino nga ba ang mas pipiliin dito ni Zoe. At mamili ito kung gusto ba daw dito ni Zoe na parehas daw silang makulong ng kanyang ama. At dito naman na nag-iisip itong si Zoe at wala nang ang nagawa kundi pumayag sa plano dito ni Moira. At maya maya naman ay tinawagan naman dito ni Moira itong si Dax. At nagtaka ito ng sagutin ni Dax na kung sino. At dito nga nagpakilala itong si Moira at gusto lamang daw niyang magpapasalamat kay Dax na umaayon nga ito sa plano dito ni Zoe. At ang sabi naman dito ni Dax kay Moira na pinagbigyan lang naman daw ni Dax itong si Zoe dahil yun ang kanyang kahilingan na hindi titistigo kapalit ng gusto dito ni Dax na magiging girlfriend nga itong si Zoe at hindi naman inakala ni Moira na madali lang palang paikuti nitong si Dax at hindi lang iyon dahil sinabi ni Moira kay Dax na wag daw itong mag-alala dahil kapag nakalaya daw siya, siya daw ang una at number one na magiging uh, happy ending itong relasyon dito nga ni Dax at ni Zoe. At syempre, masaya naman itong si Dax na umaasa na totoo lahat ang mga sinasabi nga dito ni Moira. At dito nga nagpagkasunduan na kung ano daw ang dapat gawin dito ni Dax dahil alam niya na kung papaano kikilos itong sina Giselle at RJ. At gusto ni Moira na magiging pulido ang lahat at mas kapanipaniwala na maniniwala sila na itong si Carlos nga ang masterminds sa pagkidnap nga dito kay Don Pepe. Kaya agad naman nagpapadala itong si Moira ng video dito kay Dax upang ito nga ang ipapakita kapag nagkagipitan na hindi maniniwala itong si Giselle sa mga ebidensya na ibibigay nga dito ni Dax. At dito nga hindi nagkamali dahil sumugod nga itong si Giselle dito sa presento at gusto daw niyang makausap itong si Dax. At dito niya na tinanong na kung ano daw ang pinakain ni Zoe sa kanya na kung bakit umurong ito na magbigay ng testimonya laban dito kay Moira. At dito naman na sinabi ni Dax na wala daw kinalaman itong si Zoe sa gusto niyang mangyari dahil kunsin siya daw nang nag-udyok sa kanya na kung bakit sinabi niya ang katotohanan na si Carlos nga daw ang nag dito kay Don Pepe at hindi daw itong si Moira. At dito naman na hindi nga naniniwala itong si Giselle sa lahat ng mga sinasabi nga dito ni Dax hanggang sa may ipinakita nga itong si Dax ng video na magpapatunay na naroon nga itong si Carlos nung kinidnap nga itong si Don Pepe. Dahil kung natatandaan nga natin ay nagkaroon nga ng mga medical kit doon sa hideout ni Balahadja. At hindi naman kumbinsido itong si Giselle. At gagawin nga daw niya ang lahat na mapatunayan niya na may kinalaman itong si Zoe sa nangyari ang pag-iiba ng statement dito ni Dax. At takot at takot naman itong si Zoe na sinabi dito kay Moira na baka mahuli daw siya, nagsisinungaling at lalo na pinagdudahan nga daw ngayon itong si Zoe ni Doc Remineses na may kinalaman nito sa pagbabagong statement nito ni Dax at papaano nga daw kapag nakarating ito kina Annaline at RJ. At lalong lalo na hindi pa rin siya tinitigilan dito ni Justin dahil alam nito na may ginawa nga itong si Zoe dito kay Dax na magbago itong kanyang pasya na magdidiin sana dito kay Moira. At hindi nga nagkamali. Dahil agad nga bumigay itong si Dax sa gustong mangyari dito ni Zoe dahil umaasa ito na magiging happy ending nga ang kanilang relasyon. Subalit ay hindi pa nga nakalaya ng tuluyan itong si Moira ay dito naman na ginamit ang utak ni Dax at ang gustong mangyari nito bago ang lahat at bago niya sundin lahat ang gusto nito ay ang gustong mangyari na magpapakasal nga muna itong si Zoe dito kay Dax upang siguraduhin na magkatuluyan nga silang dalawa. At wala nga magawa itong si Moira dahil sangkim nga ito sa kalayaan at gusto niyang makalaya na nga ng tuluyan. At dito naman ay pinatawag ni Moira itong si Zoe upang masinsinan makausap at pati na rin itong si Dax. At yun nga ay nagulat itong si Zoe nang sabihin dito ni Moira na kinakailangan na magpakasal nga itong si Zoe kay Dax. At wala na nga itong magagawa kapalit ng kalayaan ni Moira at nagulat naman itong si Zoe sa mga nalaman niya at narinig mula dito kay Moira sa kabilang banda, talaga tinatanong ng husto dito ni Doc Remeneses itong si Analyn, kung porsigido na nga ba siyang gagawin ng operasyon ng kanyang ina. Kung final na ba ang kanyang desisyon, baka daw matulad ito nung nag-opera itong si Analyn dito sa kanyang ninong Cromwell na pagdating nga dito sa operating room ay dito naman nagbagong isip dahil kinain nga ng nervyos at takot itong si Annalyn. At dito naman na sinabi ni Annalyn dito kay Doc Ray na buo na nga ang kanyang pasya at paano daw niya masusubukan kung hindi niya itutuloy itong operasyon ng kanyang ina. At maya, -maya nga pinapahanda na ni Doc Ray ang operating room. At dito naman ulit na kinausap ni Doktor at dito na kinumbinsi itong si Annalyn na tama ba itong kanyang gagawin. At final na nga ang kanyang desisyon na siya na nga ang gagawa sa operasyon ng kanyang ina. At dito nga, nang pumasok itong si Annalyn sa operating room, ay dito hindi niya mapigilan na itong kanyang pag-iyak dahil sa emosyon habang nakikita itong kanyang ina at hindi pa rin niya maiwasan na baka hindi siya magtagumpay at hindi niya mailigtas itong si At dito naman na sinabi ni Doc Remineses kay Annalyn na magsabi lamang daw ito kung hindi niya kayang mag-opera habang maaga pa at hindi pa nila naumpisahan. At hanggang maiyak-iyak na nga itong si Analyn, So balit, gusto na nanaig pa rin dito kay Analyn na siya talagang mag dito kay Lynette. Samantala, nag-aalala nga itong si Doc Tanyag na baka hindi nga malalampasan dito ni Analyn At dito naman na sumagot itong si Michael na wala ba daw siyang tiwala sa kanyang anak na si Analyn Dahil alam niyang makakaya niya ito dahil magaling nga na doktor itong si Analyn. At dito naman na sinabi ni RJ na hindi naman sa ganon dahil marami naman daw ang doktor na gagawa dito sa operasyon para kay Lynette. At dito rin na nasa lubong muli dito ni Justin itong si Zoe at nagbabangaya naman ang mga ito na hindi nga daw siya titigil sa pag-uusisa at alamin ang buong katotohanan na kung bakit nag-iiba ng statement itong si Dax at baka magdahan-dahan itong si Zoe baka siya mismo ang maglalagay sa alanganin na kung bakit mabibisto daw ito na siya nga ang dahilan na kung bakit nagbago nga itong statement ni Dax. At hindi lang ngayon dahil sumugod nga dito sa FX itong si Harry upang kausapin sana itong si Doc Taniag at itong si Giselle na kung bakit ganun naman ang ginawa ng kanilang star witness dito kay Carlos Benitez na masyado na nga idinidiin at sirang-sira na nga ngayon itong pangalan ni Doc Carlos Benitez at naniniwala nga itong si Harry na hindi nga raw ito magagawa ng kanyang ama hanggang sa pinuntahan nga sa presento ni Harry itong si Dax at dito niya pinagsabihan na dapat hindi niya idinidiin at ipapasa sa ibang tao ang kasalanan na hindi naman daw nagawa dito ng kanyang daddy na si Carlos Benetes at sumagot naman itong si Carlos dito kay Harry na hindi na nga daw niya mababago ang kanyang statement dahil alam niya ang katotohanan na may kinalaman nga itong si Carlos sa nangyaring kidnapping kay Don Pepe at handa daw, niya, handa daw siya yung patunayan ang mga ito at hanggang sinuntok na bigla ni Harry itong si Dax. Yan ang ating pagkatutukan at abangan bukas.